Kasi kuan mo mura bitugyan ang pag-ano. Unsay imong masulti diri nga nganong mag yung sa kadagan diri nga nganong ganahan medyo ka diri magbalik-balik diri sa Eucharist pizza. Diri sa Yukari, lami kay lang halo-halo mo jud mo ginabalik-balikan. Tagal Niya kan pizza nila. 2,000 years Palipa later. porn. Story time. Kapalunggo mo mga kabingka kung kilig mo mga pizza o mga burger o uban pa mga kabingka na ako'y i-recommended sa inyo mga kabingka. Tara, food trip tayo dito sa may Mindal ng Dakbayan sa Duquiates Zone. Mga kabingka, nasa karon rin sa kong ginaingon mga kabingka sa Kratogan Pizza, Burger, ug uban pa mga kabingka sa Eucharist Pizza Station mga kabingka. Tara, food trip tayo o manunod ka. Let's go.
today's video mga kabingka, syempre mukha ko na po sa mga kabingka ay sa atong kaon serye kabingka. So ato rin pang pilawan o ito rin tinatawag ko food taste mga kabingka. So nauna to ning sisig nila mga kabingka. So itong pilawan. Kayo ni mikos-mikos. So unang subo to. Kanina akong gamiton. Tulangan eh, kanina daw. Dalawa to, sa duwang subo. Perfect. 10.10% no? Kaya na dati kalamansi. Best ang may kalamansi. So, akong paborito ang pizza. Wala ko'y specific ket nga kuan jud sa kanang kuan kana gani mga klase sa mga flavor jud sa mga pizza. Akong paborito jud nga tanan nga pagkaon pizza and burger lang jud no. So, kana lang gid akong pinaka paborito. Pero dili ko magkuan jud sa mga klase jud sa mga pizza. Kung sana Hawaiian, bacon, o sa basta pizza, lingaw na jud ko ana. Kaniyo. Tatog ayan ang pizza. So, flavor ani? Beef and mushroom. Beef and mushroom. Hot sauce. Unang ganda. May akan pizza nila. Wala'y sinabi ang mga tawagan na basta katong color green nga ilado. Walang sinabi basta di lang kung bagit o ginsa to. Basta color green na alam na. Basta color green na ilado na. Dili na gumubanggit. So 10/10. So kani ang ilang kaning chicken nga kuan. Palibo kung say kuan ani basta ang ginatawag na kuan is musa iskabitse. Tawag lang gina ko kapila na jud ko nag-consent ba basta ang tawag ko no kuming nani. Kamo na magkuan, kamo na magsulti kung unsa ni. Basta kanang mura tawag na ko iskabitse nga manok. Let's do it. Nga eh? Nagpuyo ang akong anak diri jindan inyong gikoy-koy. Kuan kay humot niya tapos parang basta lasa jud kayo. Wala siya inyo nga kuan na 10/11 kay perting lang yan. Sa kato kani ako natilawan gid nga mga kuan kani diri jud ko nakatilaw og katong kuan ba kanang wings nga lami kayo. So kani ang shawarma. Jindan inyong gikoy-koy. Diri daw shawarma. Ang 10/10. Gusto sila. No, tilawan na itong butangan na upuan na basig mas mulamig din nice kwan. Nice sauce. No? Awa. Kaya na naman sa sauce. 10/11. To. Dito silang siniglaw. Or kinilaw. Basta minig na ihalan ba? May sili. So, ito na yung tilawan ang plato. Unang subo. May siya. 10/10. So,
Kaning Carbonara. carbonara. Hmm. 11.5. Kay Ako nga nag-reject. wala lagi sinabi tong color green lagi. Nabi like carbonara pero wala sinabi, no? Hmm. Ito siya. Kaya lang burger. So far, nag-enjoy jud ko. Pero unya napay kung ano niya daw ang ilang katong ilang mga halo-halo. Dating ang kapangyarihan. So kani pa lang, kani tanan nga akong natilawan is total anis 100.1%, no? Kani tanan na kani siya 100.1%. So unya mga kabingka sa kuanan mga kabingka ato ning tilawan ning uban sila nga mga katong halo-halo nila kung sa tawagan na kung sa ito yung lasa sa ilang halo-halo. So dire yung mga kabingka ato na ning balikan unya mga kabingka sa atong pagbabalik mga kabingka ato tong itagan mo lang to great ang ilang katong halo-halo nila mga kabingka. Mga kabingka nanata karon dire sa akong second set nga kung food review mga kabingka tunay matilawan napay pizza, nay salad, kaning sa Arabic, no? Arabic nga kaning basta kana Arabic, tapos na sila chocolate nga kung ano kaning palo o kaning ubik. So medyo kuan ato ning unang tilawan ning kuan den ubik. Okay? So dire pag-ana yun mo ba? Nagay siya ikuan mo. Mura bitog yan ang pag-ana ko. Gusto sila. Lumiagay sa ilang mga pande eh. Wala siya ingon nga tisid and tubit yun. Actually, bago ko ni Juan Judre, bago ko mi nangan 2-3 napita, ako ning gitanong ilang kuan sa social media kung gitanong mga review okay kay dire no. So mas okay mga review. So ako hindi kuan dayon ni attack din mi din dire. So di na ako ni kailangan tilawan kay pareha man tong una. So kaning isaw kaning kuan nila strawberry ay kaning strawberry lagi. Yeah. So, yan ako muhatag kung pila yung mga red, ano yung mga paano naapag-grade from diri ko. Diba? Alam ko sabihin ako, sana si Todo na lang. Oo. Carinig ko yun. Kung mag-ato mo ng lugar ang mga kabingka, ang kulang ani mga kabingka ba? Bulong mo sa kulang ani? Mura, mas nindot yun na ka sa bundok, no? Kaya overlooking kayo ba? Kani, kaya mag-date mo sa inyong imong kuani mo, imong mahalin mo sa kinabuhi. Okay kayo. So kanyo litse plan din. Tawa na to. Tama rin ang kuan. Ano din? So, tagana ko grade tanan. 100.9% kay lami yung kayo, no? Pag naapa na isa basta 100.9%. Yeah. Pero okay na, layo ra kay sa layo pag aeroplano. No. Namin na. Kaya dungagan sa basta 100.9%.
Apa day jumbo hotdog. Alam ko ginawa ng Kani yung kuan kape nila. Macchiato. Okay, kain ko mikos-mikos. Unang kuan. Ay, ganyan po kami. Medyo Dilan ako feel ang kape. Pero kung sa mga hilig mo kape, okay kaya ang tagala to siya grade is 9.9. Dilan ako siya bet ang kape. Kani ang jumbo hotdog. Wait! Wala sinabi si Kwan, bubuyog. Na, wala atik. Wala sinabi si bubuyog, si little color green, walang sinabi. Lami kay kayo, no? Kani ilang salad. Salad, oh? Kaya isa. Na? Pizza. Isa ka pizza nila. Ato. So, kanilang gud akong 9.9% ng yun niya. Pero kani, walang sinabi ang uban. Quality kayo. So, sa pa inyong ginahulat, mga kabingka, no? Atak mo banda diri sa Eucharist Pizza Station, mga kabingka, no? Diri banda sa may Mintal, no? Unahan kami sa Vista Mall, no? Kaning na-fire bitaw diha, kanto. Diya banda mga kabingka. So wala nakabot dito sa kuan, katong gym, no? Wala nakabot dito sa gym sa may Mintal. So ito po si DJ March in the place to be you. Ang sangi ang akong susunod na papanata, mga kabingka. See you in next my adventure, mga kabingka. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.